What's up guys? Welcome back to my channel. At ang inyong lingkod At nag-iisang Boss Cinco. Let's go. Malangis lang ang tila niyan. Yo, what's up? Ang topic tangon niya na aldaw sa vlog tangon yan is pag-set up ka mga kagamitan or accessories kang law kang kulungan para sa spring na chicken. So by the way, let's do it. First, ining mga pinakalta ka sa hapon, i-set up tayo naman sa law kang kulungan. Ining kung merong inuman, set up tayo naman. Then ining bahugan, set up ini naman. Piriksta na sinda, okay? Then, so, binakal ko kasahapon na ilaw, incandescent bulb. Then, naka-DIY nyo pala na okay, kikabitan ta kayo ni receptacle tapos. So, about sa vlog ko, nahilig mo doon sa vlog ko, so, na ma-DIY kita. Then, kung yung sinagibo ko, yan. Tapos, ini safe man po yun. Mas kaarbin kayo. Safe yun. Tinistig ko nyo. Ako mismo kayo nag-assemble. Kaya mo yan, kaya tanang i-assemble nyo para maihanda tana sa kang kulungan para sa maarabot ng manok. Okay, by the way, let's go! Hey! Hindi ko nagtangon yun sa may kulungan ta. May naisip pala na ako. Ining mga lanob, ining mga, iyan, ang mga bala ini. Iyan. Palibot kaya kay puwanta pala niya laganan ki tahob mintras pang sinda mga siwo pa sa dito sa mga bagong abot, mga bagong himsa kay puwan na pala yan ayan, tarak no bantayan ki mga sako or kaya plastic or kaya tarpaulin or kaya karton o kaya kung anong pwedeng tapad yan sa mga nuhlo na dahil sinda may expose sa todo paros para sinda lipoton. Kasi din sa lupa, may mga lolo yan, maski sara din. Hagid yan ang paros. Kaya talagaran ta siya ki, kusot. So, ginamit ba sa mga furnitures, gibuhan kay mga tukawan, lamisa, mga kahoy, arugan, patistisan. Mga kusot naman, pinikita ka ito makahagad. Ilang tanig di, at apisar na may humuk siya. Tapos, maray siyang lukuban ka mga siwo, mainit ito sa pakiramdam nila. Dagdag pa ito sa protection sa lipot. Paano yan? Mahanap mo na kita kusot kung saan kita makahagad. Bago tayo karabit ng mga accessories kang laggang kulungan. By the way, see you sa labas. Let's go! Hey! Dito na tayo sa labas ng bahay. Dahil na tayong ikubag dito tayo lang. So, kusot. Let's go! Kasilyo di pagtataranta. Yan, yung sa Los Benito pa pala. Yan, yun ito. Let's go! Yan, yun kita. Pagdaan. Para kita aday. Ayan, grabe. Pamili ka rin dito sa pagsuntong sa nata. Ay. Ha! Maganda ko ng kusok ko. Maganda akong kusok. Yo, yan, ang kusip. Yan. Basta naman sa may ito. Jackpot yung rin ang ikaw na sinasabi. Let's go! Punta na. Tulog ko mo. Let's go! Nandito na tayo. Nakahahi tayo. Nakahagad kita na mong kusot. Ito na yun. Ito na yun. Ayan. Tama naman na dito. Sabi niya, kung dakol pa na kayo kung magbalik sa daw, magdala na daw kisako. Tama naman na kita.
Ini, pasibo pa man lang ito. Kaya ganun din television digdi. Para gibuntang brother. Aram ng brother. Saka to na ni topic. Basta aram na nindo ito. Palimliman. Kaya nga ni, gilagad ng ilaw ay mainit. Brother mo na ini. Kasabit pa man. Pagdara ko lang nahaliw television. Ngayon may iwasan sila. By the way, let's go. Sit up tayo ini. Sa kusot, sa salog, sa ilaw, sa inuman, yung subogan. Let's go! Ay, okay. Inutun tayo ng ilaw. Ito yung masakit-sakit. So, gabi ko sa taas ka. Nananubang ko din. Kapita lagi sa tahaw. Kaya, kung lagi sa gilid, gilid nun man. Dito ko na lang ikabit. Patubang naman. Araw kayo ni. Bah. Tornilyo. Duway ni. Ang layon. Super tea. Mas baka napunta ng may pasil naman. Paluwas. Hapla tarigisan. Let's go! Hey, yun ah. Natakloban na. Palibot niya. Sa laog. Ayan. Itong ano, yelong ito. Sako itong kabita. Tapos ini, nagaday biki. Harang. Plywood na lang. Ay, hindi man lang sinasumasiw. Pagdara ko lang, nahalion talaga ng parang. Okay, that's all. Yun na lang. Yan, nakakuha kita ki plywood. May lugarin yan. Okay mo. Kita lang. Takot. Ini yung malinig. Yan. Diyan. Lalakaan. Yan, yan. Kaganda lang ki-species tao kapag kukuha kang inuman, kumasalida kito bigor kaya so bahugan. Ya. Sa sardoon man ini. Kaya yan, pero kwenta yun na ang exhaust din na kapiskuhan ining part na ini. Pero sa lag mong kang kulungan. Yan. Ayan. Diyan. Di ba? Let's go, ikabitan na ini.
Yan, finally! Nakabit ko na, gabos! Yan na. Ilagta na ining tikaan. Yung bako ganda po sa inuman. Loob. Hey! Hey! Di. Then, sa inuman, ini, di. Gusto? Gusto baga, di ba? Sa ibong na puro. Diyan, hindi mabalad. Nangyari-yari, tasa ilaw tayo, di ba? Hindi siya mabalad. Hindi siya. Sino naman? Di ba? Kaya, di sa tao. Di ba? Yan, yan na. Oh! Yeah, that's all for this vlog. Boss 5 nyo. Signing out. Thank you. Yesterday you told me about the blue, blue sky and all that I can see.